The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the network. Hi, I'm Mark Valentino and inviting each and every one of you to watch Simply Mao on Talk Live channel. Good evening, Philippines, and all our viewers from Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang gabi po sa inyong lahat and to all our friends watching globally. Good evening, good morning, and good afternoon. Kumusta po kayong lahat? And welcome to the fourth episode of our season 2 here in Simply Mao. So let's be inspired, transformed, empowered, and most of all, let's have some fun. You know what? This September, we are celebrating family. And we had the Scott fam from Kota Kinabalu, Malaysia. Then three beautiful moms who share this story of love and challenges as being the mother of three boys, three girls, and twin. Now, tonight, we have a very, very special guest. Some of you knew her or watched her. She's a tough woman. Despite her condition, she managed to take care of her children on her own because her husband is working as a seaman. And she is also a book author, a trainer, and the host of Woke Up Like Des here in Talk Live channel. So, friends, let us all welcome Maria Desiree Ballesteros. Hello, Des. Magandang gabi sa'yo. Hi! Good evening! Good evening, everyone! Welcome to Simply Mao. Munti ko pa sabihin, walk up like this, nasanay. So, welcome to Yeah. Simply Mao. Eto, at ako ngayon ng guest ni Simply Yes, Mao. yeah. It's, Since it's an honor we're for gonna me. talk about motherhood, because alam naman natin kung ano yung storya ni Des, right? Alam natin kung ano yung mga pinagdadaanan niya up until today. Now, we are excited to know, maiba naman tayo ng story. Diba? Hindi natin pag-uusapan dito yung ano ba yung recent condition niya sa health, no? Hindi natin yung pag-uusapan. Siguro papahapyawan natin ng konti, no? But not 100% we're gonna talk about it. Tonight, we're gonna talk about her as a woman and as a mother for you to be inspired. No? Ano bang ginagawa ng isang Des Ballesteros pagdating sa bahay? 'Di ba? Pagdating doon sa pag-aalaga sa mga anak niya. And siguro to begin with, no, Des, could you please tell our viewers how long have you been married? How long? That, ano na magto 25 years na kami.
Wow, so you'll be 25 years. celebrating your 25th Yeah, silver soon. wedding? Next year. Yes, 24 na ngayon. Okay, so congratulations. And you have four You? children, right? Yes, I have two boys and two girls. So, di ba pantay? Mm-mm. Oo, oo. Ang galing 'no. Sa payat po ni Des na 'yan, meron po siyang 4 na anak. So, meron po siyang 2 lalaki at 2 babae. O 'di ba imagine, yun sa gano'n pa lang na situation, tough na talaga siya. Are you normal or cesarean, Des? Normal lahat. O see, Normal. I told Lahat. you, she is really tough. Di ba? 'Di ba? Normal sa Ayokong 4 gumas na anak. ayokong gumastos ng malaki. Kailangan i-normal, di ba? Normal tayo. Oo, oo. May mga gano'n 'no, pagka talagang ayaw nilang gumastos, pipiliting manganak, normal ako," 'di ba, yung mga ganyan. Yes. Alright, so, okay. Now, kasi bakit ko sinabi kanina doon sa introduction ko that, you are or you, raise your children alone. How long ba si husband na nasa abroad? Matagal na kasi binata pa lang yun, nagsisiman na siya. Hindi pa kami Mhm. boyfriend, girlfriend na nagsisiman na siya. So, siguro mga may 30 years na siguro yan. Mga ganyan. Wow! Yeah. Okay, so when you got married, when you got married, hindi naman siya nasa barko. So nandito naman siya. Nandito syempre. Oo. Baka kasi baka kasi long distance din yung inyong No, kasal eh. hindi pa uso nun yun. Ngayon pwede na yun. Pero, di ba? Hindi Yeah. pa noon pwede. Oo. Oo. So nung kinasal kayo, how many months or years you stayed together? Actually, twice kami twice. Isa sa civil, isa sa church. Sa civil, syempre, nung uh, 2 years after the civil wedding, ayun, dun kami nag-church wedding. Ganun. Okay. Alright. Ayan. So after nung wedding ninyo, sabihin natin yung church wedding ninyo or yung civil, how long have you been together before na bumalik siya ulit sa barko? Ay, every year kasi, bumabalik naman siya. So, ang mga Mm. bakasyon niya, regularly, bakasyon niya sa pag bumababa, mga 3 months, minsan 2 months, depende sa company kung kailan siya papaakyatin. Pero mga ganun. Tapos pinaka mahaba na yung 6 months, ganun. Yun Okay, yung 6 months na nandun siya sa No, barko. 6 months O, na 6 months siya nandito. dito. Pinakamahaba na Okay. yun. Pero yung mga regular na bakasyon niya, mga 3 months lang. Tapos yung pag-stay niya sa barko, mga 9 months up to 1 year pag na-extend, ganun. Okay. Pero ang Alright. regular contract nila is 9 months. Mm. Ganun. Okay. Kaya So matagal talaga. why are we talking about this? No, why are we expanding on why Des is like raising her kids all alone? Kasi nga we wanted to share with you to all the viewers that you can see Des na kung napapanood niyo po siya sa Woke Up Like Des, 'di ba? She's very jolly and she's really very busy, no? Ang dami pong ganap nitong babae na to. But then of course, this time I wanted to share with you the backstage side of Desiree Ballesteros. And doon natin simulan sa pagiging asawa niya na sa isang seaman. So yun nga, so matagal na hindi sila laging magkasama. So they are not usually together. And Des, saan ka lumaki? Are you from Pangasinan really or did you grow up somewhere? I am from Bulacan, talaga. All of our clan is from Bulacan. Pero nadayo kami sa Pangasinan. So, mga parang 10 years old yata ako nung dumayo kami sa Pangasinan. The whole family talaga. Mhm. Pero sa buong family namin, walang taga Pangasinan. Doon na lang din ako lumaki. So, Okay. nung dumayo yung lolo at lola ko kasi may nakabili sila doon ng palaisdaan before doon Mhm. sa Pangasinan, yung lahat ng anak dinala doon. So pati kami napunta doon. Mga 10 years old ako nung napunta ako doon. Tapos doon na ako lumaki. Hindi na kami umalis doon. Doon na kami Okay. namuhay. Alright, okay. And dun sa panahon na yon na you were in Pangasinan, dun ka lumaki, nag-aral ka saan? You studied where? Before your UP? Nag-aral ako nung high school ako sa St. Joseph Cathedral School, yung Catholic school dun sa
Alaminos. Mhm. Yun. Tapos, nung college ako, ano yun talagang medyo maarte ako kasi nga, dream school ko talaga si UP. Eh, syempre, single parent ang mother ko noon kasi maagang namatay ang father ko. 10 years old ako namatay ang father ko eh. Kaya, bali siya na talaga yung bumuhay sa amin at taguyod sa amin. So, syempre, ano ba naman yung may parlor noon ng mother ko. Yun lang yung kinabubuhay namin. So, tatlo kaming magkakapatid. So, she cannot send me to UP na gusto ko sana. Eh, so, ang nangyari, doon ako sa Dagupan City nakapag-aral sa University of Pangasinan. UP pa rin naman, di ba? UP Hindi ako pa din, lumayo. University of Pangasinan, 'di ba? Ang Hindi galing. ako Alright, so lumayo. given those situation des, no, yung buhay nyo sa province in Alaminos, given those situation na maagang namatay yung dad mo, what was life of Des Ballesteros like when you were, that Growing age? And up. then up to the time, Yeah, growing up, up to the time that you got married. ah, kasi nga may parlor si mother ko, no? Meron siyang, sabi naman, salon. May salon si, si mother ko. So, marunong ako ng mga ginagawa niya. Para lang maggupit ng buhok. Yung mag-manicure, pedicure, ayan, marunong ako niyan. So, kaming dalawa nung sister ko, kasi dalawa kaming babae, yung bunso namin lalaki. So, kapag ka nandun kami sa parlor niya, pag kami yung kasama niya, lahat ng kita sa amin. So, Mhm. parang working, hindi na rin naman kami humihingi ng pera sa kanya para bumili ng mga kailangan namin. Pero, syempre, siya pa rin yung nagpapabaon sa amin, ganun. Nag, ah, Parang nag-working student ba? Parang nagaganyan. Nagtatrabaho kami doon for our personal needs kaming dalawa nung sister ko. So ganoon ako lumaki tapos until I got married. Syempre nagtrabaho muna ako, 'di ba? Mhm. Trabaho ako dito marami naman akong pinagtrabahuhan noon, pero yung yung pinakamatagal is yung dun sa travel agency. Bali 14 years mahigit ako doon sa travel agency. At masarap naman maganda yung experience ko dun sa travel agency. Syempre, pupunta ka sa iba't ibang bansa, libre, tapos may sweldo ka, may pocket money ka pa, di ba? Ayaw mo pa ba nun? So, yun yung kagandahan pag nasa travel agency ka kasi incentive, ganyan, at nakakakuha ka ng mga free of charge na mga hotel, mga airfare. So, maganda na yun, di ba? So, tapos, ah, yung husband ko, naku, napakadaming pangarap sa akin. Gusto pa nga nun, mag-lawyer ako dati. Mhm. Napaka niya. Tapos, sabi niya sa akin, mag-MA daw ako. Sabi ko, naku, sarap-sarap na ng buhay ko dito sa travel agency. Papahirapan ko pa yung sarili ko, di ba? Mag-MA ako. Yeah. Eto ginawa ko. Alam mo ba, nag-trick ako sa kanya. Kaya lang hindi gumana yung trick ko eh. Ayoko talaga ng mag-aral noon. Kasi para saan? Wala naman akong pangarap na maging principal or something. Eh, ang layo naman ng kukuhanin kong MA sana doon sa trabaho ko. That time, Yeah. hindi naman ako mapopromote dahil kung mag-MA man ako, makatapos ako, hindi man ako mapopromote dahil travel agency yon. Eh, ang kinuha ko, MAED, Master of Arts in Education, major in General Science. Yun yung kinuha ko sa MA. Yun nga yun sa UP. Tapos, nung una, yung mga ibang kakilala ko, alam na tong story na to, na ako nagdadalawang isip. Kasi, bakit pa nga ako mag-MA, di ba? Eh, ayoko na nga mag-aral. Tapos, Pero kalbaryo what was kaya. the reason? I mean, what was the reason of your husband? Bakit gusto kanyang mag-MA? Ewan ko dun. Mhm. Basta gusto niya akong mag-MA noon. Tapos, kasi tuwing bababa siya, kinukulit ako. Tuwing bababa siya, sabi niya, ah, mag-MA daw ako, papaaralin niya daw ako mag-MA. Okay, sabi ko, eto yung deal. Kapag ka ako, dahil nga dream school ko ang UP, di ba? Pag ako nakapasa sa UP, mag-EMA ako.
Pero meron, dati ang option sa Lasal sana noon kasi malapit dito. Saka hindi naman ganyan kamahal yung tuition that time sa sa So, nakapasa ka sa Lasal. UP kasi nag-graduate ka dun Cut eh. the long story short, oo, Yeah. nakapasa Oo. ako. Kasi, alam mo ba, yung story behind that, kasi kapag ka mag-apply ka ng, mag-make ka yung master's admission test, syempre papadalhan ka kung admitted ka o hindi, may letter yun. Alam mo ba, nung dumating sa akin yung letter, na ako ay, yung accepted ako, na yung application ko, hindi ko malaman malulungkot ba ako o hindi. Kasi ayoko ng Mixed emotion. Oo, mixed mixed emotion. emotions. Kasi hindi ko malaman malulungkot ba ako. Malulungkot ba ako? Pero ang saya ko rin kasi, aba, pang UP rin pala ako, di ba? Yeah. Nakachamba ako. Di ba? Nakachamba So, ako. nung So, nakapasa ka doon, ilan na yung baby nyo nun? So, ilang kids na meron kayo nung nakapasa ka sa UP? ano, ah, tatlo na. Tatlo. O, Mga kaya ilang ang taon na sila hirap, that time? How old are they? ang baby noon si Bianca eh. Si Bianca, mga baka 2 years old, ganyan. Okay, so how do you manage that? I mean, studying and then you have the 2-year-old and then you still have two more. So how do you manage your time? Ay nako, napakahirap kasi 'di ba, mayroon akong full-time na office. Nag-o-office ako full-time. Mm-hmm. Nag-aaral ako sa UP na culture shock ako kasi siyempre ang tagal ko ng stagnant. 7 years na hindi ako nag-aral, 'di ba? Tapos nasa UP ka na ang mga kaklase mo nagre-recite lang, akala mo nagdedebate na sila. Tapos nagre-report lang, akala mo nagde-defend na sila ng thesis. Eh parang na-culture shock ako, so double time ako. Eh syempre yung mga anak ko noon formative years. Formative years sila noon. So chinu-tutor ko pa sila until ang nagiging schedule ko noon, chinu-tutor ko sila until 11 o'clock in the evening. And Okay. then after that, syempre yung para sa akin naman doon pa lang ako magi-start Mm-mm. nung nung lessons ko, yung You mga don't ano have ko. nanny? Wala kang yaya? No one is taking care of That them? time meron naman. Meron akong Okay. dalawang nanny that time. Meron Yeah, oh, dalawa. kasi Pero parang ako, if you're gonna think about it kasi, 'di ba? You have 2 years old, you're studying, you have a full-time job. So kung ikaw lang lahat gagawa no, no wonder na nagsuffer talaga yung health mo. Okay, now oo. going back Pero, to that scenario, um you manage your time well kasi why? Kasi for the benefit of everybody that don't know this, she graduated naman in UP no with that masters. And actually, kaya nga yung nakakapagsulat ng book, and then education din kasi yun. So, iba din talaga yung tinapos niya. So, after that graduation of yours as a, dun sa UP na yun, syempre pag-usapan natin ngayon, ano na yung naging condition mo at ng mga anak mo. So, paano nadagdagan ng isa? Kasi that time nung nag-aaral ka, 3 lang yan eh, 'di ba? mm, So, what happened? What happened next after graduation, after everything? actually, teka nga pala, parang mali yung timeline ko, Kasi 2012, dapat yun eh. Eh, mayroon na akong ano nun, meron na akong, anong tawag dito, yung IJ, para Yeah. dyan, para sa dialysis. Mm. Oo nga, hindi, ano yun pala, sorry, parang mali yung timeline na nasabi ko. Yeah. Kasi, ang 2012, 2002 pala yung aking bunso. Mali nga ako. Si Mali nga Bianca. ako. Si Oo. Daphne na, si Si Daphne. Daphne. Meron na Oo. pala akong Daphne. So, 4 na sila that time. Okay. So when you 4 were sila in studying in formative UP, years. yeah, you 4 have na your sila. 4 kids already, and And then at then the my same time, you have your ano na full-time dialysis. You are job. undergoing dialysis na noon, tang time na yon. Hindi yung magma-March sana. Ah, Magma-March sana okay. yun. All right. Ah, Okay. 7 years ako sa ano eh. 7 years ako sa UP. Yeah, oo. Yeah, it's Kasi fine. hindi Masters naman yun eh. Oo, hindi naman kasi full-time. Ang Mm. kinukuha ko noon, 2 subjects lang every sem, kaya matagal. Eh, Okay. 46 units yung academic subjects, 'di ba? Mm. So, yun. Tapos, 6 units lang every sem ang nakukuha ko. So,
Kaya medyo matagal inabot ako. Tsaka naglaylo ako nung thesis writing na. Ako, nung Mhm. natapos ko yung aking, ano ba 'to, yung aking academic subjects, para akong nakahinga ng maluwag. Tapos sabi ko saka ako na ang tagal kong tumambay sa thesis writing. Mahirap yung Mhm. thesis writing, 'di ba? So, Yeah. yun, gano'n ang ano. So let's talk Ayun. about your journey as a mom. No, given all that scenarios, all that situation of yours, 'di ba? Paano mo nagagampanan um yung pagiging nanay? You as a mom, no? Ano yung mga ginagawa mo to balance? Nung mga nasa formative years pa sila, kasi siyempre, may dalawa nga akong nanny that time. So, pero I see to it na kapagka sila ay paalis, gising muna ako. Kasi ang nangyayari, matutulog kasi ako mga midnight na. Ay hindi, we are of the day na talaga, yung mga 3 a.m., 4 a.m., ganyan na ako natutulog. Kasi nga, siyempre, yung sa studies ko, nag-aral ako, and then matutulog ako 3 to 4 a.m. Pero, tapos papasok ako sa office ng 9 a.m. that time. So, yung mga anak ko, syempre papasok sila sa school ng mga 7 a.m. So, before I go to sleep again, I i-check ko muna yung mga anak ko kung okay ba sila, kahit may nanny, kung okay ba talaga sila, gano'n. So, 'pag nakaalis na sila, matutulog ulit ako ng konti. So, ayun, tuloy lagi akong late sa opisina. Gano'n ang nangyayari. So, gano'n siya, and then pag-uwi ko, minsan nakakapag-overtime din. So, minsan 8 o'clock na ako nakakauwi. So, that's the time na maaasikaso ko pa lang ulit sila. So, gano'n ulit. Tapos, gano'n naman, talagang hands-on din naman ako sa mga anak ko. Kahit lalo na nung hanggang ngayon, hands-on ako sa kanila. Sa mga ano nila, hindi ko rin pinapabayaan. Kaya, and I'm so proud naman na lalo na yung dalawa ko ngayon, nag-e-excel sila. Ano sila, Dean's Lister, President's Lister, gano'n. Yeah, So, yeah, yun, I can see meron that, namang no? ano. Yung panganay mo, I think seaman, 'di ba? Is that right? Yeah, seaman, yes. Yeah, and then your second Naka-onboard siya. is, yeah, how Si old is Brent. the second? Si Brent is Si Brent. 23. Yes. Yeah, si Brent. And And then then Bianca, Bianca, and then and Daphne then na, si yung bunso. Daphne. Okay. Mm. All right, now, for the benefit of the viewers, no, siguro si-summarize lang natin ng konti sa dami ng kwento ni Des, no, kasi ang ganda talaga ng buhay nitong babae na to. So, ang ibig sabihin lang natin dito that we are talking about a mom who's really having a health condition, 'di ba? Meron siyang health condition kasi eh. She's into Yeah. dialysis. Mhm. And nung nag-aral siya sa UP, another time management, another time challenge, pero she was able to take care of her children. So the point is that to all the moms out there, 'di ba? Hindi porket na ikaw ay housewife or wala kang trabaho or plain housewife kasi minsan nilalang natin yung pagiging plain housewife eh. You have to remember that it's really very hard to become a plain housewife. 'Di ba? Just look at the Yes. the the life desk. 'Di ba? If you are a plain housewife, you really cannot complain kasi mas maganda nga 'yun dahil susubaybayan mo lahat. But Mm. the edge is, the point is that you as a mother, you take care of that kasi walang pwedeng makagawa nun bukod sa'yo. Yes, you have your nanny, maybe you may have your mom with you, di ba? Yung nanay natin, ganyan, nasa Yes. tabi mo. But it's really different if you are the one taking care of your children. More so, if you can take care sa kanila or if you can take care of them 100% or full time. Di ba? Kasi kami nga, for example, si Des, di ba? She's not really a full time, no, 100% na nandun sa mga anak niya. But she make it a point that the formative years nandun siya. And that's very important. And thank you, Des, for sharing that to us. 'Di ba? Maraming realization siguro yung mga nanonood ngayon, especially the moms. And of course, the kids din, yung mga anak-anak, no? Na hindi nyo na-appreciate ngayon yan. But when you become parents, ito nga yung sinasabi ng mama ko eh, noon, or even yung nanay mo siguro, na when you become Mm. parents, you appreciate more yung hirap ng mga nanay na itaguyod kayo. At saka yung mga pangaral and also, ayun, now, let's talk about you being a wife. 'Di ba? Kasi malayo kayo eh, no? What's the name of your husband? June. Si June. June.
Yeah. So, sino ba si DHES Ballesteros kay June? Ano yung mga ginagawa ninyo, 'di ba? Yung I mean, not the most sweetest thing that you do, but how do you manage to be together kahit na malayo kayo? Actually, pagka siya ay umuuwi, um, I see to it naman na naaasikaso ko din siya, gano'n. Um, Nakakapagbakasyon kami na kaming dalawa lang, may date-date, something ganyan. Nung wala pang pandemic siyempre, 'di ba? Yung kaming dalawa lang, we give time, for the two of us only. Iba naman yung time namin para yung kasama namin yung mga bata, gano'n. So that's how we take care of our relationship na kapagka dumarating siya, merong we time na kaming dalawa lang, tapos yung mga bata rin, gano'n. So, gano'n ang aming ano, Yeah. ginagawa. And pagka yung siya, halimbawa nasa barko, do you constantly communicate to each other? I mean, you Yes, call, you video call, oo. Na, do yes, you think every time. communication is very important in times like that? I mean, how did you know? I mean, how communication is very important to a situation like yours? Communication is very important kahit saang relationship 'yan, but most especially kapagka ganito na long distance, 'di ba? Kasi Mhm. yun lang naman yung ano, yung, time na puwede kayong kasi kung tutuusin mo sa amin sabihin mo 24 years na kaming married, pero gaano lang yung panahon na magkasama kami, 'di ba? Yeah. Dahil mas matagal yung mga panahon na na magkahiwalay kami kaysa sa mga panahon na magkasama kami. So, Yeah. Mhm. communication is very important. Basta naman meron siyang signal, ganyan. Kaya always, I am looking forward to his signal every time. Kahit na, kasi pag nasa laot, minsan walang signal eh. Yeah, oo. Kaya kapag ka may signal siya, I see to it naman na Like you're nagkakausap available. kami. You're available. Yes, Yeah. yes, Oh, so for all our viewers who was the same situation like this, communication is very important. Not just because they are not together or they are very far from each other, but because in a relationship, importante talaga na nag-uusap. Na nag-uusap. yes. Communication must Oo. always be there. Ayan. Kaya, So, siguro ang kaya next nga, question ko na lang sa'yo, Des, is that mm, what are those challenges na naranasan mo during those times, especially now, no, na pwede mong i-share sa amin, like being a wife, being a mom. So, ano ba yung mga challenges na yon and yung mga victories na din siguro i-share mo. challenges, siyempre napakaraming challenges. Kasi kung tutuusin natin, para din akong single parent, 'di ba? Sa ano, yung actual na pagpapalaki ng anak, ganyan. Kasi, yun nga, mas matagal yung mga times na wala siya. So ako lang yung although lahat naman kino-consult ko sa kanya, pero may mga times na siyempre sa kung mahaba ba yun naman yung biyahe niya at urgent na yan, hihintayin ko pa ba naman siya? Siyempre I have to decide on my own. So, maraming struggles kung sa struggles lang. Maraming struggles kasi siyempre, lalo na kapagka ganyan yung mga anak, kung paano natin sila pinalaki, makikita naman 'yan sa mga bata kung paano ba sila lumaki, 'di ba? So far naman I'm so proud that, my two boys, kahit nung high school sila, walang nagloko sa mga 'yan, hindi sila napariwara, maski naman yung two girls ko siyempre most especially, walang napariwara sa kanila, walang naligaw ng landas, mga gano'n. So, walang mga situation na gano'n sa mga anak ko and sinasabi naman ng iba na mababait naman daw yung mga anak ko. Ayoko naman sa'king manggagaling yun, pero maraming nagsasabi lalo na kung nakakasama ko sila sa mga outing-outing, tapos yung mga friends na nakakasama namin sinasabi nila, so, I'm just so proud na, gano'n pala sila, gano'n gano'n pala ang nakikita nila sa mga anak ko. So, I'm just so happy na kahit na gano'n, eh, maganda yung tingin nila sa mga anak ko, which is yun na nga yung ano, although ang daddy naman nila, disciplinarian din 'yan, 'pag nandito siyempre tsaka niya ma-e-express ang kanyang pagiging father siyempre, 'di ba?
Pero most of the Yeah. time, ako yung nandito, so ako yung ano, kaya iniisip ko nga, naku, kapagka naging ano 'tong mga 'to, sa akin lahat ng sisi, 'di ba? Kasi ay siyempre sa'kin lahat ng sisi kasi ako yung nandito, eh. So, Yeah. kung So far naman maganda, no? Maganda naman ang kinalabasan ng iyong ay pagpapalaki naku, sa kanila. thank Yeah. you Lord at, kahit papaano naman, maganda naman yung ano, wala namang gano'n ka problema sa kanila Yeah. na And I think okey that's your naman. trophy, 'di ba? That's your trophy as a mom. Yeah, Kasi mm. given yung mga nangyari sa kanila, how they perform in school, how they behave, their values, their Yes. characters, attitude towards other people, 'di ba? I think that's the Mm. trophy ng isang nanay, you Yes. know. And I'm Mm. very proud of you on that side, Des. Thank So, you. before we continue, ayan, so let's just read some messages. Ayan, ang dami na nilang nagme-message. Robbie, thank you, Robbie, for watching. Good evening. Good evening to you, Robbie. And then Coach Ems. Good evening, Coach Mao, and to your guests watching here from Imos City. Hello po sa mga taga-Imos. Watching from Pasig. Yes, hi, Tita Aids. Good evening. And then Coach Loretta, good evening. Coaches Mau and Des, good evening po. Miguel, good evening. Yes, ang aking talagang avid fan. Wow, Coach Des, nice to see you there. Simply Mau as your special guest. Yes, oo. Maiba naman. Okay, Dandy. Good evening, everyone. Hello, Coach Mau. Watching here from the United States of Batangas. Hello po sa mga taga Batangas. Watching your beautiful program. TNL. Okay, thank you for watching. Wow, your guest is my book mentor. Tough mom talaga yan, my idol. Yes. Oo. And truly very important we are present during the formative years of our children. I agree. I totally agree to that. And Tita Lynn, good evening sa dalawang coaches, Mau and Des. Good evening, Tita Lynn. Ayan. So, there you go. Okay, thank you to all our friends who keeps on watching, continue watching our show here in Talk Live channel. And also, I would like to say thank you to all our sponsors. And next week, we will be having new sponsors. So if you want to sponsor in Simply Now or Talk Live channel, just send me a message or call me or call Des. There you go. Okay, so let's continue, Des. Yes. Ayan. So, what do you think is your ano tawag dito, your greatest realization as a mother that you could share to everybody? Greatest realization as a mother? Well, ang greatest realization ko is talagang dapat, um, tutok tayo dun sa ating mga anak. And alam mo yung pagmamahal ng isang ina sa kaniyang mga anak ay talaga bang alam mo yung ako kasi ano, parang territorial, ang tawag ba dun, territorial. So, um, very protective ako sa aking mga anak na nag-aano na nga, nag yung mga friends nga nila minsan naiinis na sa akin minsan kasi hindi ko masyadong pinapayagan pero ayoko namang hindi nila ma-experience din yung mga dapat ay na-experience nila kasi they will learn from that also. So that's my realization kasi yung iba 'di ba sobrang higpit na parents na ayaw nilang payagan kahit saan pumunta yung mga anak. Para sa akin naman kasi, they will learn from that. Yung mga lakad-lakad nila minsan with friends na mga ano. Basta't alam ko na nabilinan ko ng tama, kabisado na nila lahat ng mga sinasabi ko, lahat ng mga rules ko ay kailangan nilang sundin, gano'n. So, yun yung aking realization na hindi dapat gano'n kasakal yung mga bata. Kasi we have to discipline them, yes, but we have to uh, um, we have to give them also the freedom na to discover the world. Kasi hindi naman pwedeng lagi na lang yung gusto natin yung nasusunod, 'di ba? Yeah. Although siyempre, we have fears. Ako may fears lalo na yung mga anak ko kapagka wala pa dito sa bahay ng oras ng ano, alam na alam nila 'yan tapos kabisado na nila yung aking ano. Pero wala, kailangan ko silang, i-release din sa gano'n na pagbigyan sila sa mga ganiyang kahilingan nila kung lalabas-labas sila.
Pero yung fears ko, syempre, dinadaan ko na lang sa prayers kapag ka, ano, 'di ba? So, Mhm. yun, ganun. Yun yung Mhm. aking All right. Okay, thank you so much for that, Des. So far we learned from Des that communication is very important in every relationship, and then we have to be protective as well. But protective as in a sense that hindi naman sila masasakal. 'Di ba? Strict yet loving, 'di ba? In the loving way. Yan. So, Des, what are you still looking forward to as a mom? as a mom, of course, I would like to see my children all successful, 'di ba? And I'm just right here every time they need me. Kasi alam mo naman yung mga bata, minsan nagpapagawa pa yan ng mga assignment nila, minsan tinatamad na lang din, pero sige na lang din, di ba? Pero okay naman sila, hindi naman nila inaabuso yun eh. So Yeah. okay lang. Basta ako, I want them to be successful at maayos yung buhay nila at lagi silang happy. Kasi alam mo, yung happiness iba eh. Iba yung ibinibigay ng happiness. Eh, paano kung successful ka nga, hindi ka naman happy, di ba? So, I want them to be successful and happy. Yeah. Kasi, iba yun, di ba? So, yun, successful and happy Successful and for happy. them. You still Yeah. look forward to syempre sa anak ka din, no? Syempre nga as a mom, 'di ba? And then given this pandemic, this adversity, 'di ba? We have so much challenges. We have so Mm-hmm. much worries, 'di ba? Sometimes some no some mothers are experiencing anxiety. They are Mm-hmm. experiencing depression kasi they don't know how to adjust in, for example, online learnings, 'di ba? They don't know Yes. how to take care of that, 'di ba? Madaming ganun eh. And Yeah. what about si Mommy Des, no? Ay, Pag nako. yung pandemic, so how did you manage to adjust to your children? Of course, talagang nag-a-adjust kasi nakikita ko sila, dalawa na lang naman yung nag-aaral ko, no? Ah, 'Pag nakikita ko sila dahil nga nasa bahay, mamaya alam mo ba yung nakaharap sila sa ano, minsan ganyan talaga ngayon, eh. Nag-aaral sila pero tulog pala, gano'n. So, mamaya 'pag tinatawag na sila, alam mo ba yung 'pag tinatawag na sa attendance, "Uy, uy, tinatawag ka na, nakakaloka. Pero they can manage naman, eh. So, minsan lang pagka natatapat na gano'n, ako yung nate-tense, pero kayang-kaya naman nila. They can handle it well naman. My two girls can handle it well. So, okey lang din naman. Kaya lang pagka gano'n, eh, ikaw ba naman "Uy, Ballesteros daw, Ballesteros." Eh, itulog. Ay naku, nakakaloka. Pero May this mga sister, gano'ng eh, times di na ba? oo, yun talaga. Eh, pero pagka Yeah. naman talagang sila ay nagtatrabaho about, their ano, studies, talagang kung puyatan yan, puyatan, 3 araw silang hindi natutulog. Kung may mga practice, rehearsals, or kung ano man yan, talagang ginagawa nila with 100% of their ano, capability na ano, gawin naman. So, yun naman. Kaya Yeah. alam ko they I can think it's handle. because Yeah. I think it's because nakikita nila sa inyo or nakikita nila sa iyo yung alam mo yun, yung toughness. Iba kasi Mhm. yung syempre iba din kasi pag ang nakikita nila sa paligid nila is like a very tough mom or kasi wala yung dad nila eh. So talagang ikaw ang tinitingnan nila diyan eh, 'di ba? And I think you have that big part sa development nilang magkakapatid, no? Lalo na yung mga nag-aaral mo and kudos to you on that. And of course, congratulations to all your kids sa mga anak mo na really Thank soaring you. high sa kanilang pag-aaral. Ayan. And I would like just to stress out for all our viewers, to all our viewers that our topic for tonight is being a mom or a mom, which is the anchor in the stormy sea of life. So, ibig sabihin nun, kahit anong pinagdadaanan natin, anong pinagdadaanan ng mga anak natin, we are the anchor. Tayo yung magdadala sa kanila eh. And that's what Des Ballesteros is like given to us, no, yung kanyang story is giving us an inspiration to be the anchor of our children. Kasi at the end of the day, kahit na sabihin mo na may sakit ka or sabihin natin na pagod na tayo, we really cannot, alam mo yun, we can't say no
to them, right, Des? Yes. So, hindi tayo pwedeng Yes. mag-say na, wait lang, hindi ko kayang bumangon, or, kasi I've experienced that Exactly. when we had our Delta, di ba, no, when we were, hit by that in August, na kahit masama yung pakiramdam ko, dahil masama din yung pakiramdam nila, I need to stand up, I need to take care of them. 'Di ba, na instead na natutulog na ako, hindi ako makatutulog kasi kailangan ko tingnan if they have Yes. fever, if they can breathe, if the oxygen is okay, and like that, and so on and so forth. So, being the anchor, Des, of your family, kasi given your situation, mag-isa ka lang eh, right? So, what is that particular, yung pinanghahawakan mo, no? Yung pinanghahawakan mo for you to be able to surpass everything na mga naikwento mo sa amin tonight. What is that main thing that you would want to share to us? Ako kasi, ah, ano ako eh, lahat ng bagay pinagpapa sa Diyos ko. Kasi lalo na nung nagkasakit ako, eh, ano ba naman parang iniisip ko lalo na 'pag may namamatay dun sa dialysis center namin parang, "Naku, next in line na ba ako?" Parang ganun yung feeling ko lalo na nung una-una, next in line na ba ako? Parang ganun. So, iniisip ko so ang aking ano noon talaga, ah, buhat nung nagkasakit ako, always make your day as it is your last. So, ganun yung tinitreat ko yung mga anak ko na, ah, parang nag-apura nga ako nun na turuan sila ng mga bagay-bagay na iniisip ko nga kasi baka baka hindi natin alam sa susunod wala na pala ako, hindi na pala ako makabalik galing sa dialysis center, 'di ba? So, yung mga gano'ng bagay. So, lahat ay, pinagpapa sa Diyos ko. So, lalo na pagka may mga, big, problems, mga may struggles na talagang hindi ko it is beyond my control, ganyan. So, hindi ko na lang din ini-stress yung sarili ko if it is not beyond my control, if it is beyond my control. So, pinag-aano ko na, ino-offer ko na lang din talaga sa kanya. Yun lang naman talaga, eh, yun lang yung puwede kong magawa, 'di ba? So, hindi naman ako puwedeng dumepende sa iba, lalo pa ako hindi ako yung talagang, kahit anong problema minsan hindi ako yung mapagsabi sa iba, yung hindi ako mapagsabi na, "I don't want to be a burden to others." Parang Mhm. gano'n. So, lahat ay sinasarili ko lang siya. So, ang aking pinanghahawakan lang ay si Lord. So, siya lang yung sa kanya lang ako nagsasabi ng lahat, ganyan, ng mga hindi nga kasi ako gano'n kahit na yung mga pinaka-closest ano ko, meron pa rin akong reservations na gano'n ako, eh, hindi ko sinasabi. So, si Lord yung aking kausap lang diyan. So, Yeah. bahala na siya, kung anong I think that's mangyayari the sa'kin, best. parang gano'n. Yeah, I think that's the best anchor na hahawakan natin, which is of Mm. course, 'di ba, si God, kasi wala ka naman talagang ibang pupuntahan eh. Kapag ka Yes. hindi mo na alam kung anong gagawin mo, right? And He will never forsake us, right? So I think Mm. also yun yung gift natin, yung gift mo, no, as a mom. Ako din, no. I mean lahat ng moms, no, meron tayong gift noon. And we were given that special gift by the Lord, 'di ba? Na kaya natin i-handle yung mga Mm. bagay-bagay. All right. Yes. So thank you so much, Des. Ang dami-dami nating natutunan tonight. And of course, we're not done yet. We're not done yet. Mhm. And I just wanted to ask you a lot, no, a lot of questions. Kasi nga, kakaiba kasi yung story ni Des. Eh. Of course, yung story niya, di ba? In fact, merong book yan that you can purchase. So, in a while, ipopromote po ni Des yan. But then, gusto lang namin malaman, Des, no? Ano pa ba yung nilook forward ni Des Ballesteros? I mean, bukod doon sa sinabi mo sa amin kanina, 'di ba, na what are you still looking forward to, right? 'Di ba, tinanong ko sa iyo kanina yon. Now, I wanted to know, ano pa ba yung, what is that main thing that we should know about Des Ballesteros na hindi mo pa nasasabi sa amin? Sino ba si Des Ballesteros? Ano pa nga ba? Siyempre ang aking ano ay, book mentor ako ngayon dahil si your husband, Ariel Tolentino is, maglo-launch na siya ng book and I was Your the one who mentee. mentored. Yeah, I Yeah. was the one who mentored him at tapos na 'yan, ang Significant Living, and I'm so proud of him, 'di ba? So,
Yon yung isa, book mentor at looking forward din ako sa publishing company, of course, na pinopropose ni Ariel. So, grateful ako dyan. And ano pa ba ang aking mga nilulook forward? Actually, ako, I live by the day eh. Na ano eh, na hindi na kasi, yung nagpa-plan ako, pero yun nga, di ba sabi ko, I live as it is my last every day. So kung ano yung I make the most out of it in every day. Kasi yun na yung pinanghahawakan ko, hindi natin kasi alam we can hindi natin alam kung ano ang promise ng future sa atin. So doon ako sa ano na yon sa space na talagang I live by the day na yung ginagawa ko yung kung ano yung the most na magagawa ko for the day kasi nga hindi ko alam lalo sa condition ko. Yeah. So I'm just very grateful and thankful sa mga friends na dumarating, 'di ba? Gaya nyo, 'di ba, na mga ano na talaga namang nakakapagpabago rin ng aking buhay na nakakatuwa at gaya nito sa Talk Life channel, 'di ba? 'To nilu-look forward ko din 'to lagi kasi nag-e-enjoy ako rito. Nakakapagbigay ako ng alam kong nakakapagbigay ako ng inspiration sa mga ibang tao na mahalaga naman 'yun, 'di ba? Na may isang Yes. tao kang matulungan na nakapagpabago dahil napanood yung show mo na na-inspire, bakit hindi, 'di ba? So 'yun Yeah. yung mga nilu-look forward ko lang na ano, hindi naman masyadong malayo ang aking looking forward Yeah. ngayon. Yan, saka yung Oo nga, ating kasi ano, yeah, mga life is short. So we have to pinagsasamahan. be, yeah, life is very, very short. So we have to be happy every day, di Yes. ba? Yung mga Mhm. binibigay sa atin that we wake up in the morning, right? Alive and beautiful and all smiling, di ba? So yun yung pinaka the best na blessing sa ating lahat. All right. So ang dami pa po nating pwedeng malaman or pwedeng matutunan kay Des. So in a while, let's have some break, Des. So let's have a short commercial break. We'll be right back. Okay. Okay, we're back. And then before we promote your Yan. book, Des, let's read some messages. Kasi baka makalimutan ko na naman tong basahin at may mag-message sa akin na hindi ko daw binasa ang message niya. Oo, may Talaga nag-message ba? sa akin ng gano'n, oo. Okay, si Lee Montajes, good evening. Good evening to you, Lee. Yan, thank you for watching. Tita Ems, good evening sa iyo ulit. Ayan, from Imus Cavite. Love the topic. Yan, thank you, Lee. And then, agree, being present every developmental stage is essential. This relationship lays the foundation for the child's
personality, life choices, overall behavior. Agree to that, no? Definitely agree to that. And Bang Tuazon, you are such a strong woman, Coach Des. Oh, yes, she's very tough. Good evening, Ate Nancy Brage of Davao City. Thank you for watching. Thank you for watching, Nancy, and hello to all um, our friends from Davao City. Si Tita Lynn Urbano is from Davao. Good evening, Ate Nancy. Ayan, thank you for watching. Okay. Any more messages? No more? All right. Now, Des, before I ask you to promote your book, I'd like to ask you my trademark question. I know that you know this already. Ah. Oh, ayan. Ang Ito sabi ba? nga, 'di ba, si Des, if you could choose to do sa dami po ng mga kinuwento sa atin ni Des, 'di ba? Yung mga challenges and victories niya as a mom, as a wife, 'di ba? Ang layo ng husband niya, ilang taon na 'yon, mga 30 years, more than 30 years sila hindi nagkakasama ng matagal. Ano pa ba yung ilulook forward niya? Madami pa. But we wanted to ask her, if you could choose to do anything for a day, what would it be? Of course, I would choose to do uh, anything for a day lang. Ano, gusto For ko a day? mamasyal kaming, yeah, yung the whole day, mamamasyal kaming lahat na family sa family ko pa rin. Gusto ko, happy kasi ako pag ganun, 'di ba? Happy naman tayo pag ganun. So gusto ko pumunta kami sa aking ultimate destination na Which is, kaming lahat, oo. which is So, saan yun? ultimate Saan yung ultimate destination destination na yun? Paris. Oh, Paris. sa Paris. Okay. At One kakain ka ng day. madami. Yung Well, kakain ka ng walang limit, gano'n. Oo, yun yung gusto mong yes, gawin. 'di ba? Alright, and I'm Oh. happy. I'm happy to hear that. And I wanted to see that actually, no, Des. Gusto ko makita ka ng ganun kasaya. Di ba na hindi kita pinipigilan at inaaway kapag kumakain ka ng Mm, madami. Alam niyo po kasi si Des, ito po kaya masarap po nga. itong kumain. Opo, tapos ako po yung nagagalit sa kanya kapag madami na siyang kinakain. Yan. So, inaaway ko siya. Alright. And don't worry because we're friends. Okay. Okay, now Des, it's time for you to promote your book. I know you have a very beautiful book. Pero po kaming copy ng book na yan. So, Des, Yeah, promote it. this one. Uh, Understanding Chronic Kidney Disease, direct from a patient survival through faith. The author is yours truly. You can avail this book from me, of course, if we are friends. You can avail this book from me and also from Shopee and Lazada and also Fastbatek. Ang dami nang ano netong book na to na platform. So, pwede po kayong mag-avail diyan. Sa Lazada at saka sa Shopee, pwede para maka-discount kayo. Ayan. So, ito, Understanding Chronic Kidney Disease Direct from a Patient, Survival Through Faith. This is about awareness and prevention of chronic kidney disease. Yan. So, yeah. Thank you, Mau, for allowing me to promote my book. Okay, thank you so much. Our very, very special guest for tonight here in Simply Mao, Maria Des Ballesteros. Okay, so ladies and gentlemen, I would like to share with you our key takeaways for tonight. Ayan, so ang dami po nating natutunan kay Des. Of course, number one is communication. You have to have your communication wherever you are. Why? To avoid misunderstanding. Okay? Para at least clear lahat. And then what else? We also learned from this that it is very important to take care of our children during their formative years. So lahat po ng mga nanay, mommy, mama, moms, dyan na meron kayong mga anak na talagang toddlers at yung mga lumalaki pa lang, di ba? It is very important that you take care of them. Ikaw ang mag-alaga, ikaw ang sumubaybay. Kasi po yung formative years na yan are very crucial. 'Di ba? Diyan po nila matututunan yung mga values, yung mga attitude, characters, and all. So, nandyan po lahat yun. And ano pa yung kailangan nating matutunan? 'Di ba? Ang sabi ni Des, we have to live by the day. Ibig sabihin lang nun, sabi nga niya, treat each day like it's your last day. Tama, sa pagkagising mo sa umaga, you have to be thankful to the Lord. Diba? Say a little prayer that you wake up in the morning, beautiful,
and then smile lang palagi, 'di ba? Whatever it is happening around you, ano man po yung mga nababalitaan niyo diyan ng mga negative news, ignore it, 'di ba? Celebrate life like it is your last life, di ba? Yun yung natutunan natin kay Des. So there you go, guys. And I want to say thank you to each and every one of you watching and continuously supporting Simply Mao. And again, I want to say thank you to all my sponsors, Kayani, and our company, Masterminds Institute Training and Development Services for all your coaching needs. Please call our telephone number at 82448409. And for your travel needs, no, kung open na yung travel, our travel agency, Travel and Tours is open. Always open for inquiries, diba? For reservations, and also open po yan. All right? So there you go. If you have anything that you wanted to tell me, no, ang dami pong nagme-message sa akin. Kahit ano lang yung message nila, it's okay. 'Di ba? I will entertain your message. If you are suffering from anxiety or depression, I'll try my best to comfort you and to cheer you up. But you have to remember that we have that great God who loves you more than anyone else here on earth. Okay? So this has been your coach, Mao Tolentino, reminding each and every one of you to live with value and never ever let go of your dreams. Live your dreams. Have a great night, everybody, and I'll see you again this Saturday. Bye.